What's up guys? This is Poy. Kung bago ka pa lang sa channel na to, welcome na welcome ka. Kung luma ka naman, welcome back sa'yo, nilalang. Alright, we have another item guys. This is from EVPAD. So basically guys, isa itong Android TV box pero maraming mga kakaibang features na meron dito. Okay, kung makikita natin itong box, meron tayong makikitang sticker dito na Philippines Edition. So ibig sabihin meron tayong other edition or other version nitong EVPAD. So by the way guys, ang version na meron ako ngayon is the EVPAD 5S 6K. Yes, tama kayo ng pandinig kasi itong EVPAD 5S is supported siya ng 6K resolution. Okay, excited na ako ipakita sa inyo. Excited na rin ako malaman kung ano pang mga features na meron dito. Kaya wag na natin patagalin pa. Let's do this. Yo! Okay, bago natin i-unbox itong EVPAD 5S, check muna natin guys yung mismong box. So kung makikita natin to guys, ito yung mismong EVPAD 5S. And then kapag finlip natin to, may makikita tayong App Store, Shopping, Live, Blockbuster, Playback, and Customer Service. And then at the back of this box, makikita natin guys yung iba pang specification nito and other QR codes na mapupunta naman sa Facebook page, WeChat, WhatsApp, or kumbaga ito na yung mga customer service QR codes. Okay, sabay-sabay na natin buksan and check natin kung ano meron sa loob. Alright, so unang-unang bubungad sa atin guys, yung mismong TV box. So yung iba pang mga accessories na makikita natin dito, of course, yung ating user manual. Sa pagkakaalam ko guys, merong other version ng remote control which is supported siya ng Google Assistant. Pero anyway, kung ano lang nasa package ngayon, yun muna yung ating i-check. And then guys, meron tayong cable na makikita dito. Okay, so meron na siyang kasamang HDMI cable. So out of the box, pwede na natin gamitin yung EVPAD. And then of course, yung ating power cable. So hindi ko lang alam kung meron tayong ibang version nito. Pero yung nasa atin ngayon is yung US. So ang gagawin natin dito is ko-connect lang natin siya. And yun, ititwist lang konti, tapos maglalak na siya. Ayan, okay, kung makikita natin, ang liit lang niya. Ayan, pwede natin siyang madala guys kahit saan. So kunwari magta-travel tayo, and then sa pupuntahan nyo is meron lang silang ordinary TV. At least kung dala-dala mo to, instant smart TV na siya. So dito sa top ng TV box na to, nandito yung EVPAD. And then kung ano yung model niya guys, 5S. So dito sa may left side guys, meron tayong makikitang tatlong slot. Meron itong USB-A ports. Yung isa dito guys is 3.0 and yung isa is 2.0. Tapos meron din micro SD slot. Dito naman sa likod ng EVPAD 5S, makikita na natin yung DC connector, yung IR connector, kabitan ng LAN network, meron tayong HDMI port, SPDIF or ito yung connector para sa sound system, and yung ating AV port. Sa right side guys, wala tayong makikita dito kundi yung ating exhaust. Ayan, pero meron siyang mga design na. Dito naman sa ilalim guys, meron tayong makikitang 4 na rubber pads. So ito guys, para hindi naman siya umuuga kapag nasa surface siya. And then meron ding dalawang butas dito kung sakaling gusto natin siyang ikabit sa wall. And of course, dito sa harap, nandito yung ating digital display. Para naman sa specification nitong EVPAD 5S, chipset nito is Cortex A53 64-bit that supports 6K resolution. And then meron itong Mali T720 MP2 GPU. And then meron siyang 2GB of RAM DDR3, 16GB of internal storage. Again, supported siya ng USB 3.0 and USB 2.0. And then Wi-Fi compatibility is 2.4 GHz up to 5.8 GHz. For the operating system naman guys, running on Android 7.0 na itong EVPAD 5S. Okay, setup na muna natin siya at ipapakita ko pa sa inyo yung ibang feature nitong EVPAD 5S. Alright, pag-open natin itong EVPAD 5S, ito yung unang bubungad. Mamimili tayo guys kung anong language. And then kailangan natin siyang i-connect sa internet. So it's either Wi-Fi or network cable. Okay, so ito na yung UI ng EVPAD 5S. Sobrang simple lang guys at sobrang basic lang ng mga nandito. Ayan, so basically guys, dahil nga Android TV box to, so meron tayong mga application na nandito ngayon. Ayan, kung mapapansin natin guys, meron tayong Play Store. So ibig sabihin, pwede tayong mag-install ng ibang application na kailangan natin. So para ma-unlock natin yung ibang features nitong EVPAD 5S, click natin sa remote control yung 6868. Okay, so ang ginagawa nito is ini-install niya yung mga application na kailangan natin para makapag-stream tayo online. Para makapanood tayo ng local and international channels. Ang maganda sa TV box na to guys is supported siya ng 1,000 plus na local and international channels. Ito Pilipinas, check natin kung ano yung mga available. So meron tayong GMA, News TV, then meron ding US, Disney Channel guys, meron din, no?
Grabe 'di ba, kakaiba itong TV box na to kasi hindi na tayo kailangan magbayad pa ng monthly bills sa ating cable. Kasi one time payment lang guys, kapag binili natin tong EVPAD, automatic na meron na itong lahat. Ayan, so meron pa tayong other countries dito like Hong Kong, China, Taiwan, Japan, Korea. And then kung makikita natin dito guys, nakakategorize na rin siya for movies, sports, kids, news, documentary, and music. Ayan, so makikita natin guys, may HBO. Ayos. Hindi lang yung isa sa magandang feature nitong EVPAD 5S, kundi ito pang isa. Magugulat kayo guys. Ayan, kasi yung mga latest movie natin is available siya dito. At hindi pa yon kasi supported siya guys ng 4K resolution. Yung mga available ng movies dito is halos kailan lang nilabas eh. Ayan oh, meron tayong extraction dito. Grabe, sulit na sulit talaga itong TV box na to kasi meron ka na nga local and international channels. May enjoy mo pa at mapapanood mo pa yung mga latest movies in 4K resolution. Ayan, nakakategorize na rin siya guys. Film, may drama, variety, comics. Oh, meron tayong mga anime dito ah. Then meron child or mga pambata and of course sports. Uy, The Last Dance. Hindi pa tapos to guys kasi tignan mo, meron tayong playback na tinatawag. Ito naman guys, kung meron kayong sinusundan or meron kayong inaabangan na series kahapon and then hindi mo siya napanood, dito mo siya makikita sa playback. Ayan, for example, dito sa GMA. So yung episode kahapon ng unang hirit, dito mo siya makikita. So hindi lang Philippines ang available guys, meron din US, Korea, Japan, Hong Kong, Taiwan, and China. Isa pa sa nagustuhan ko dito sa EVPAD 5S guys is itong Miracast receiver. Pwede natin gamitin guys itong Miracast para makapaglaro tayo or makapag-stream or makagamit ng phone sa bigger screen. Di ba okay yun? Ayan, tulad nyan guys, naglalaro ako ngayon ng Asphalt 9. Of course, syempre meron tayong makikitang mga frame drops dito kasi over wifi lang siya. Pero the good thing here is pwede siya ng screen mirroring. Okay, so magkano itong EVPAD 5S? So ang official price nito guys is 6,999 pesos. Pero good news sa ating lahat to kasi ngayon darating na big sale sa Lazada sa 11/11. Ang price na lang nito is 5,999 pesos. Para saan guys, sulit na yon at i-recommend ko itong EVPAD 5S. Number 1 is supported siya ng 6K resolution. Pangalawa is yung connectivity nito. Kung meron kayong wifi na supported na ng 5.8 GHz, mas okay, 'di ba? Kasi mas walang lag, mas walang hassle kapag nag-stream tayo online. Pangatlo guys is meron siyang local and international channels. So hindi mo na kailangan magbayad monthly para lang makapanood ng mga paborito mong teleserye or morning, afternoon, and evening series. At ang pinaka nagustuhan ko dito guys is yung mga movies. So gaya na nakita nyo kanina, may extraction. Ibig sabihin hindi mo na kailangan mag-register at magbayad monthly sa Netflix para makapanood ng mga movies nila. Other Netflix series and movies is makikita natin dito sa EVPAD 5S. And lastly is yung pagka-compact niya. So kung mapapansin nyo guys, ayan o, sobrang liit lang niya. Kung meron man tayong pupunta na relatives or mga friends, kahit meron silang ordinary TV, pwede natin silang gawing smart TV. Mag-iwan na lang ako ng link dyan sa description box, yung kanilang official link para dito sa EVPAD 5S and yung kanilang official Lazada store. And that's it guys for today's video. Sana nag-enjoy ka sa panonood at nakatulong itong video na to. Kung naghahanap ka, nagbabrowse ka ng mga smart TV, Android TV box, highly recommended ko tong EVPAD 5S. At kung gusto pa ng ganitong klaseng video, pinapaya ko na sa iyo kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice soup!